Lahat mga ito ay nasasabi tungkol sa Biblia, ang kautusan ay banal. Hindi lang kautusan dito sa mundo, kundi ito ang tinutukoy niya sa itaas. Ito na sinasabi ang nakasulat dito sa Biblia. Kaya ang sinasabi niya dito sa Roma City 12, kaya nga ang kautusan ay banal, at ang utos ay banal at matuwid at mabuti. Yan ang nasasabi dito. Kaya gagawin natin ang tama na ito na sa kabutihan ay para sa Diyos. At mabasa sa Hebreo 10:7, nang magkagayoy sinabi ko, narito ako sa balunbon ng aklat ay naisulat tungkol sa akin. Kaya pumunta dito sa Biblia na sinasabi niya, inaaral niya ito na nakasulat lahat na tungkol sa karyaan ng Diyos sa itaas. Ang sinasabi niya sa na-inspirituan na gawin natin upang gawin, O Diyos, ang iyong kalooban. Kaya gagawin natin dito sa loob natin at isipan na pupunta sa itaas. Hindi lang para dito sa mundo, kundi sa itaas. Kaya ito, mga kaibigan, na sinasabi niya, totoo ito. At ito ang sinasabi niya sa Juan 5:41. Hindi ako tumatanggap ng kaluwalhatian mula sa mga tao. Yan ang sinasabi ni Jesucristo noon ng mga alagad niya. Ito ang nasasabi. Ang mabasa sa 1 Timoteo 1:11, ayon sa Ebanghelyo ng kaluwalhatian ng mapagpalang Diyos na ipinagkatiwala sa akin. Yan. Kaya kalkalin natin sa kalinlaliman na sinasabi niya ito tungkol itong nakasulat. At mabasa sa Galatia 3:15, mga kapatid, nagsasalita ako ayon sa kaugalian ng mga tao, bagamat ang ipanagkatipan ay gawa lamang ng tao. Yan. Gayon may pagka pinagkatibay, sino man ay hindi makapagpapawalang-walang kabuluhan o makaparagdag man. Yan. Kaya ito ang sinasabi niya, lahat ng ito aralin natin sa bawat nakasulat na papunta sa itaas. At salamat mga kapatid, ito na pinapaabot ko tungkol sa mga kasulatan. At salamat ng Diyos. Amen.